Kakagaling ko lang kumuha ng mga perlas na silanganan kanina sa West Philippine Sea bago siya maging South China Sea. Kumusta niyo mga cancer? Ako nga pala si Paulo at mga kapwa ko taga Siomai Rice Terraces of the Philippines. So ngayon, nalaano natin ng mga memes, yung mga memes ng Pilipinas. So simulan natin, wala na ako enerhiya. Nawalan ako ng gana kasi puro mga tungkol sa Pilipinas at China. Lumulungkot lang ako. So simulan na natin, malay mo sumaya ako. From Leo dapat... mukhang simulan na natin ang kalungkutan ng channel na to. From Gerald Popo, nasa Diyos ang awa na sa China. Ang aga-aga, puro kalungkutan na naman. Penging Siomai Rice, please! From Right Maker. No! Sunod from Arale Norimaki. What? Buti pa si Tito Lloydy. Pinaglalaban niya ang Pilipinas. The strongest super weapon in the Philippines. Yan, ito na panlaban natin sa China. Sunod from Megarex. Kompleto mo na. Hindi isama na rin dyan ang internet. Wala dapat bata na sa internet, please. Parang awa nyo na. Pero sige, okay lang kasi kung wala sila, wala tayong content. Sunod. Copyright! Kakasabi ko lang, di ba? Wag mo yung kabataan sa media. Kasi syempre, hindi pa sila handa sa mga magiging repercussions sa kanilang gagawin sa pagtanda nila. At least tayo, di ba? Yung mga batang lumaki ng walang internet tulad ko, yung mga kabubuhan ko at mga katangahan ko, hindi immortalized o hindi pang habang buhay na kumakalat sa internet. So please, mga kabataan dyan, pagsabihan nyo, naantay muna nila siguro matulian sila saka sila dumako sa internet. Wow. Fantastic, baby. Una, China! Putaham nida naman. Ngayon, pati Korea. Lahat na. Sumbungan ng hotdog. Kaya, yep. Okay, ngayon naman, pati Japan. Lahat na tayo. Para na tayong, ginudbang. Masyado masarap ang puwet ng Pilipinas. Naiintindihan ko, mahilig din ako sa puwet. Papabiyad siya kami dito. Pito YouTube, wala akong sinabi. Yare-yare daze. Hazuka Shido no. Sunod! From Angel Casid. PH's arbitration case over South China Sea. Oh! Can you leave our island now? No. Andun eh. Chibay. Skidong your territory. Hindi ko pwede pakita yung buo niya. Galit si Dino YouTube. Makakatsa talaga kayo lahat. Sunod. Rapa Peps. Sakuchi Hen. Buti pa si Tito Travis, diba? Proud na proud sa Pilipinas. Kahit hindi siya Filipino birth, kahit wala sa itsura niya yung pagiging Pilipino, yung puso niya nasa Pilipinas. Pero tayo dito mga mukha naman Pilipino, walang pagmamahal sa Pilipinas. Ano ba? Maraming salamat, Tito Travis. Meron din ako suporta dito kasi masyado na tayo natatalo. Natatalo na tayo ng China sa mga memes natin eh. From Jose Antonio. When you survive Magellan in Mactan, but now the Spanish are back with more men. Ay, yawa, ito na naman. Yan yung gusto ko. Yung may nag-i-effort pa i-translate sa mas makabagong mga may ngayong panahon. Kaso, taga-Mactan yan eh. So, bakit ka nag-Tagalog? Okay, naiintindihan ako mga gusto mong i-appease sa mga Tagalog or mga, di ba lagi mayroong mga friendly competition between mga dialekto, blah, blah, blah. Sayang naman kasi memeing accurately, medyo hindi to accurate. Nandun lang sa first two words mo. Pero maraming salamat. Nung gusto kong effort sa editing eh. From Edgy Alcacid. Oh shit, here we go again. Hindi na tayo natuto. Una mga Espanyol, tapos mga Inche, ano ba? Lahat na lang ba papaapi tayo? Anong nangyari? Bakit tayo ginagato? Ano ba?
May bago na lang papasok dyan, para lang tayo nagpapa-push over sa kanila. Diba? Meron naman tayong karapatan na ipaglaban ng sariling atin. Lumulungkot na agad. Ano ba? Tama na. Ayoko na. Joshua Gapas, when you're strolling on Santa Mesa but the American soldiers are aiming at you. Shit. Here we go again. Ang ganda ng editing mo. Very good. Very good. Yan yung mga gusto ko eh. Pati yung art style eh. Ngayon naman, dumako naman tayo sa mga Amerikano. Kung nag-aral kayo na mabuti at hindi kayo puro lande o Mobile Legends, alam nyo na yan yung unang nag-start ng Filipino-American War. Yung tatawid siya, bigla boom! Matay ka! Kala nila kalaban. Parang walang nagsabi sa kanila na may dadaan doon na Pilipino. So, doon nagsimula at alam nyo naman nangyari. Hindi natin kaya kanilang kapangyarihan noon. Pinakita lang natin noon na hindi dahil kulang tayo sa armas ay hindi tayo lalaban. Diba? Ngayon, alam na nga natin hindi natin kaya, hindi pa tayo lalaban. So, ewan kung mas smart yung ginawa natin or mas pabebe, di ko alam. So, sabihin nyo na sa comment ay yung mga hinanaing. Malay nyo, pansinin tayo. Opinion sa internet. Nakakatawa mga opinion sa internet. Sunod, maraming salamat from Mauzidan and their boy, kayo naman nasa Japan na tayo, diba? Mr. Worldwide ang channel na to. Nag-text sa'yo, lagi siya nag-aalala sa'yo, lagi nagpapanik, lagi pinapalala. Pero, kung sino-sino tinetext niya. Netorari na naman, ayoko na, masakit. Hayop ka, hindi RMCC Chan, hindi ko gusto ang opay mo. Sunod, from Ladies Choice. Papamilya channel kami kayo, hindi ko yan alam, okay? Ay, nakakabubuhan na naman. Shit, here we go. Ba't kailangan pumunta sa CR? Ha? Kahit sa kwarto ka na lang, goods na yun. Basta may tissue dyan, goods na yun. Sunod. Sa kanya uli, greatest chefs of all time. Yep, wala yan kay Tito Travis. Kahit ilang pa Michelin star mo, basta sangkutsahin mo ako, Tito, masaya na ako. Sunod. From Mendoza. Ay, nako, kabubuhan na naman. Yup, parang gusto kayo nagtataka para, boboto ako na artista, biniyaran naman ako 500, boboto na lang ako ng mga magnanakaw na nabigyan na nga ng kaso, boboto ko pa rin kasi alam mo na yung Pinoy, mabuti ng guwapo. Kung kasing basura na utak nila ang boto nilang klase ng basura, di ba? Naiintindihan ko naman eh. Kailangan nilang magsama-sama sa basurahan, di ba? Para meron silang komunidad ng mga basura, di ba? Ang inaakit ng tae ay mga langaw. So, para mga utak nila, utak langaw. Wala tayong magagawa, gano'n. Mas marami ang tae kaysa matalino, gano'n naman talaga. Gano'n naman talaga yung yung statistics, di ba? Kasi mas mahirap magkaroon ng kaalaman, di ba? Mas kailangan mag-effort, mas kailangan ng disiplina. Sa ating current na kalidad na education system at pag-propagate ng informasyon or pag-propagate ng mas reliable na informasyon ay mas hirap. Mas hirap ngayon ng mundo dahil nga sa internet halos lahat pwede magsaboy ng basura, di ba? So, lahat na lang malungkot, ayoko na. Sunod, from Edgar Torres. Yan ang pinakamahirap na Avenger. Yung klase ng Avenger na kailangan niyang magbuhat sa init ng araw at sa mga halos below minimum wage na trabaho. Pilipinas represent Avengers. From Doña Maria, premium quality rice farmers. Hopefully not their endgame. Kasi alam naman, diba, lagi silang binubuli ng mas mayaman sa kanila ng pinaka-sistema na ginagalawa nila. At meron naman din sinabi, am I supposed to be laughing because it looks like a meme to me? Malamang, hindi lahat ng meme kailangan nakakatawa, ungas. Kaya, memeing is an art like everything else. You do it exceptionally well. Sylvia Plath, diba? Kailangan, don't bash me. I appreciate for what they do to this economy, please. That was just my opinion. Dahil meme, mas madali siya ikalat, mas madali siya i-consume kasi nasa siya ng comedy, di ba? Nasa ginagawa light-hearted na isang seryosong topic. So, anong nangyari? Mas marami ngayon mga tao ang mas handang i-konsumo tulad ng pag-konsumo nyo ng mga kanin hanggang kinokonsumo ang kanilang buhay at kinokonsumo ng mas mayaman ang kanilang kinabubuhay. So, ipaglaban natin ang mga nagbibigay sa atin ng kanin pang araw-araw at bigyan naman natin sila ng sapat na panlaban sa mga nambubulit o sa mga nantatano sa kanila. Maraming salamat. Sunod, from Gemma. So, di ba, kung wala sila, wala tayong pang mang-inasal yung only rice nyo. Yes, yung mga kailangan natin ng sarili nating set kasi itong mga to hindi yan gagawa para sa atin. Kailangan natin ng sarili natin abangers.
Sunod, from Kyoya F. Ito naman ang walang endgame. Pwede ba namatay rin nasa likod? Hindi ko alam, di ko sinusundan na sa internet ko lang nakikita. Maraming salamat. From Hana ba na? Lista na mga dinulog. Ba't mo pinaalala sa akin? ML lang naman niya, huwag ka masyadong proud. Oh, i-trigger natin ang mga fanboys dyan. Oh, imaginein mo na lang na titrigger ka sa isang laro na wala namang paki sa'yo. Very good. Magandang pag-allocate yan ng iyong enerhiya. Sunod. At syempre, kasi tulay na cancer sa lipunan. Maraming salamat mo, Des Nice Name. Diba? Ito ang... ano yun? Thanos ang dalawa yung ulo. What the... yes, makukumpleto na natin ang Cancer Cancer Avengers from Carl Silvestre. Oh my God, Filipino siya so obsessed with this team. T-I-S-T Red Team. Power team. Oh! Ang T galing din sa China, di ba? Na! Sunod! Maraming salamat from Justin Sarmese and really watching Magellan versus Lapu-Lapu. Hindi ba hindi rin paglako mo rin kami sa China, please? Kailangan namin ng immortal mong experience. Kailangan namin ng panghabang buhay mong kaalaman. At mga pinagdaanan mong bansa, Kim Shin Rile. Joe Windot? No. Puta nida naman! Sakuchi Hen. What women think men want, man. Yes, ano tunay na lalaki. Yan ang gusto namin, ha? Wala nang iba. Nakikita mo ba yung kaseksyan ng West Philippine Sea? Basang-basa na ang West Philippine Sea para sa Pilipinas lang. Wala nang iba. Wala kami dito mga Pinay thoughts na buka ng buka para magpakain sa ibang bansa. Ano ba? From Charles Serra, isang dalaga. Okay, tamo kakasabi ko na dalagang Pilipina. Yeah. Baka pati mga dalagang Pilipina natin kunin na rin nila. From Angkas. Shit, here we go again. Ito lang yung ayaw sa atin kunin ng China. Yung kahirapan at kabobohan. Ay, kabobohan na naman. At kakansera ng ating commute, ng ating pang-araw-araw na buhay. Yan yung idea lang. Kung gusto na lang kunin yung mga masasarap na mga mamasamasang West Philippine Sea at mamasamasang dalagang Pilipina. Yeah. Sunod! Shit! Here we go again! Tama na! Kuya, hawakan mo. Ayan na, this is the best part! Tulong! Tulong pa! Tulong! Tulong! Yayasakop na kami! Tigas! Ilubog mo na yan sa dagat namin kung history means. Hoho! So, kung nag-aral kayo, di ba, alam niyo mga military bases na ginawa nila sa Pilipinas, bla bla bla. So, tandaan nyo, simulat sa pool, isa lang ang bansang tutulong sa atin. Pilipinas! Self-hype. Ano to? Tapakis eh. Kailangan din natin armor pag makikipaglaban din sa isang bansa. Yun na ibig sabihin niya. Yun yung underlying connotation. Sunod. Ito na naman nagpapasaya sa akin. Siguro na may lupa dito, di nila kukunin. Sunod. Maraming salamat. From Regalado. Isayaw na lang natin naman kung ba't nakabatohanan. Ay! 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 Palungkot ng palungkot. Tama na. From Willie Stroker. 14-year-old. Burag na pagdating sa memes. Ay, nako, kabobohan na naman. Hype Beast, Hotdog, Pinya. Sub to Beautify, pwede kilala. Jonel. TikTok ba yun? Yung Profoundly ba yun? Yung parang para maglabas na ng katigangan. Para mapansin sila, di ba? Why not? Tignan mo ko! Kailangan ko mapansin! Parang itong channel na to, kailangan nyo ako pansin. Hindi nyo ako pinansin. Wala na rin kwento itong mga pinaggagawa ko. Alam mo, napansin tayo ni China. Masyado ba sakit? Ayoko na. Kung may mga kabataan dyan, please mag-aral muna kayo. Huwag muna kayo sumali sa mga kabobohan sa Facebook. Ito man nangyari sa amin, di ba? Kayo na nag-iisang pag-asa ng Pilipinas, mga bata. Ni Tito Pepe nyo, sabi ni Dr. Jose Rizal, sa kabataan ng pag-asa ng bayan. Kaya tama na. Kada suksok nyo sa mga dalagang Pilipina, at kinakalimutan ng pag-aaral nyo, nasusulot-sulot ang ating mga lupain ng ibang bansa. So, doon tatapos sa ating mga nakakalungkot na main ngayon, di ba? Sobrang saya. Kukunin ko na yung mga dagat natin. Dito ulit ako, deep web diver ng Pilipinas, Paulo. Huwag makalimutan like, share sa mga Chinoy ng friends. Siyempre, huwag makalimutan subscribe bago tayo maging probinsya. So, babalik muna ako sa dagat at paghahanap ng pake. Paulo lang.